Guys, magluluto tayo ngayon ng pinakbet. Pinakbet ng Ilocano. Lagyan natin ng mantika. Sunod natin ang bawang. Sunod natin ang bawang. Tapos sibuyas. Kapag medyo brown na yung bawang at sibuyas, sunod natin yung karne. Gisa lang natin hanggang mag-brown yung karne ng baboy. Tapos sunod natin yung kamatis. Gisa lang yan para malito ka agad. Hanggang mag-brown siya. Madali lang ito ng pakbet. Taglit lang yan. Matagal lutuin yung karne. Sunod na natin yung kamatis kasi medyo brown na yung karne. Ganyan lang kasimple ang pakbet ng Ilocano. Itin lang natin yung konti yan. Karne at kamatis. Takpan natin ulit. After 5 minutes. Guys, medyo malambot na yung karne at saka kamatis. Luto na. Lagay na natin yung gulay. Yung talong at ampalaya. Sabay-sabay na natin kasi sabay din siyang maluto eh. Lagay natin yung okra at saka sitaw. Yan. Haluin lang natin. Tapos lagyan natin ng konting tubig. Konting-konti lang kasi pag marami di masarap. Konting lang yung pang ano lang. Tansyahin mo na lang mga isang baso. Yan, tapos takpan natin ulit. Guys, halo-haloin lang natin. Parang nasa ibabay na pailalim maluto. Kasi nasa ilalim na medyo luto na. Yan. Hindi lang maluto kasi ang gulay dito sa Taiwan is madaling maluto. Kumbaga lagsak ka agad lalo na itong talong. Takpan ulit natin after 2 minutes. Guys, ayan na. Buksan na natin. Lagyan na natin ng bagoong ampalasa. Tapos haluin lang natin para kumatik ng lasa ng bagoong. Ganito ang mga Ilocana nagluto ng pakbet.
medyo konti lang ang sabaw. Kasi mas masarap pag konti lang. Paluto na siya mga guys. Konting-konti na lahat. Luto na. Haluin lang. Tayong nasa ilalim luto na yung nasa ibabaw. Hindi pa. Pag nilagay niya ng kamatis, mas masarap. Pero nilagay ko tama lang kasi madami naman siya. Takpan ulit natin. Pagbukas, luto na yan mga guys. Yummy. Lagyan na natin yung sili para bumango. Para maluto na rin. Takpan ulit. After 2 minutes. Yan, luto na siguro. Yan. Yum, yum, yum. Ito na ang ating pinakbet ng Ilocano. Ganito kayo magluto guys ng Ilocano na pinakbet. Hindi namin nilalagyan ng kalabasa kasi kapag nilagyan namin ng kalabasa, ibang pakbet yun. Pakbet Tagalog. Sa amin talaga ganito. Pakbet na Ilocano. Masarap ang medyo crunchy. Nasa bawal na hindi pa natin. Ganyan lang guys. Paluto na siya. Hintayin lang natin konti. Guys, ayan na. Luto na siguro ito. Sigurado na. Yan. Yum, yum, yum. Yummy. Oh, pa-shout out pala sa mga taga-Tarlac, Pangasinan. Yan, sa mga aming kabaryuhan. Oh, mga antayon. Pinakbet ti si Danapo, nagimas. Nagtalak yung karne. Ito naman. Ito yung pentang ko ngayon mga guys. Paulam ko at order sa mga kasama ko. Gustong gusto nila yan. Okay na po, luto na. Paki-follow na lang yung aking vlog. Madam Ilocana at saka yung aking YouTube, Magdalena Alpay. Bye-bye. Maraming salamat po. Thank you. Thank you sa lahat na sumuporta at sa susuporta pa. Thank you very much. Bye. Love you all.